What's up guys? And we're back again for another video. So sa video nga natin for today, meron na naman sa atin dumating na package. So meron na naman tayong bagong i-unbox. So kung anong package to, ito siya. Ano nalaglag? Isa pa. So kung anong package to, ito siya. Again, last. Kung anong package to, ito siya. May package. Kaya naman pala wala na na package. Kasi masyadong malaki yung package natin for today. So kung ano na lang yun, tara, samahan nyo ako. Nandun pala sa labas. Tara. Habang tayo nag-unboxing, gusto ko muna magpasalamat ulit sa ating mga channel members. Maraming salamat sa dagang channel sponsors level. Maraming salamat dahil sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. So tara, simulan na natin mag-unboxing. What we have here is one of the cheapest gaming chair na pwedeng mabili sa market ngayon. As you all know, medyo may kamahalan ng mga gaming chair. Hindi mura ang mga gaming chairs. Lalong-lalo na kung ang gaming chair mo ay branded or may tatak. Most of these gaming chairs will cost you for 8,000 or even higher. Meron pa ka dyan mga around 15,000. But, this gaming chair na to ay way more cheaper kaysa doon sa mga price na nabanggit ko. So for now, samahan nyo ako at ating i-assemble itong gaming chair. Ang mga materials na ginamit dito sa gaming chair na to ay fabric, leather, metal, at plastic. This gaming chair ay high back or mataas ang kanyang sandalan. So support nito from our lower back hanggang sa ating neck pati ang ating ulo. And it also comes with removable armrest and footrest. At included din dito ang lower back pillow support na kung saan meron itong massage feature. So USB power siya na nagva-vibrate para pwede nating mamassage ang ating lower back. And also meron itong soft na maliit na neck support na pillow. With its aesthetic and premium gaming look, hindi mo aakalain na napakamura lang ng gaming chair na to. I've been using this gaming chair for about a month now. So far so good. Sakto lang sa akin, matibay, and comfortable. You can adjust the height ng chair. Nia-adjust din ang kanyang sandalan para mas maging komportable ka at mas makapag-relax ka ng mas maayos sa gaming chair na to. At dahil nga meron itong footrest at meron itong lower back pillow na pwedeng mag-massage, mas marerelax ka dito. Sa size nito, medyo maliit siya compare sa mga mamahaling gaming chair. Pero ako I'm about 5'8" in height and 85 kilos.
Pero komportable ako at kayang-kaya ako ng gaming chair na to. Again, I've been using this for a month now and so far, so good. So yun na nga, ang dumating sa atin na package ay ang KVL gaming chair. Nowadays kasi usong-uso ang gaming chairs sa mga gamers and even sa mga live streamers. Napakadaming gaming chair na lumabas sa market. Pero somehow, hindi sila budget friendly compare sa mga ordinary office chair or mga ergonomics chair. So ang mga gaming chair, nag-range siya for about 8,000 up to 10,000 to 12,000 depende sa brand. Pero itong KVL gaming chair na nga ay sobrang cheap, napaka-budget friendly niya. So, magkano nga ba itong gaming chair na to? This gaming chair ay from Amaya Furniture. So, iiwan ko sa description yung link kung saan ko nakuha itong gaming chair na to. Pero, magkano nga ba ang gaming chair na to? So, para magkaroon ka ng ganitong klaseng gaming chair, hindi mo kailangan gumastos ng malaki kasi ito ay nagkakahalaga lamang ng 2,099 pesos. Yes, ganoon lang siya kamura. 2,099 pesos, magkakaroon ka na ng gaming chair. So again, if interested ka na magkaroon ng ganito klaseng gaming chair, nasa description yung link. So yun na, hanggang dito na lang. Sana may natutunan na kayo at sana nagustuhan nyo. And if you do like this video, hit the thumbs up. And if hindi, okay lang. Pero huwag mo kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell for more updates. At kung sa tingin mo, nakatulong sa iyo itong video na to, pakishare na rin. Malay mo, makatulong din sa iba. Pero bago tayo paalam, mag-iiwan ulit ako sa inyo ng Rich Mind kasabihan. Huwag kang basta-basta matutuwa kapag tinawag ka niyang baby. Malay mo, triplets pala kayo. Bye! Perfect.